halika nga dito. Yes, ma'am. Pwede pa pakuha ng tubig. Sige, ma'am. Ang lapit-lapit ng tubig, hindi makakuha. Anong sinasabi mo, Yaya? Kukuha na ako ng tubig. Yok na. Okay. Sunod. Yaya, pakilosyunan mo nga akong likod. Sige, ma'am. Ano po, Yaya? Dove and salt. Salt ka. Sige po. Agaw ka. Pakibilisin mo nga, Yaya. Sandali lang, ma'am. Parating. Parating na. Muna. Tapos na. Sa kabila naman, Yaya. Sa aking kamay at sa likod rin, Yaya. Tayo ka, ma'am. Tapos ma'am, kukunin ko na ang aking sahod. Kaya uuwi na ako sa amin. Meron ka bang sahod sa akin nga marami kang utang sa akin? Di bale, bibigyan na lang kita ng pera kasi nagpadala si mami at si daddy. Kunin mo yung pera sa kwarto ko. Sige po, ma'am. Kukunin ko nga ang pera ko. Kunin po, ma'am, ang pera. Meron kang 900. Salamat po, ma'am. Uuwi na ako sa bahay ko, ma'am. Balik ka sa bukas, ha? Sige po, ma'am. Like, share. Hit the notification bell. Bye! And subscribe!